na kaya unboxing tayo for today's video. Super secured ang packaging ni seller para iwas leakage, para naman hindi masayang yung product. And by the way, 500 ml nga pala itong binili ko at halos isang dangkal yung laki niya para sa pangmatagalang gamit. And take note, naka-double tape pa yan. Parang ayaw ipabuksan at paggamit ni seller. Charot. So, pinahirapan muna ako, di ba? Bumili na rin ako ng spray bottle para mas convenient siyang gamitin. Refill lang ng refill every time na mauubos. And I think this will be good for a month or more consumption. So, yan. In fairness, wala siyang amoy. Tada! So, ayan. Try ko itong ipahi dito sa may mga scarred marks ko. And I'll update you guys about the result. See ya!